Hello po. Sensya na, naputol na naman. Samahan niyo ako, magluto tayo ng shawarma. Pero roast ko to, lalagay sa ubi. Lalagay ko to sa oven. Roast shawarma. Roasted shawarma. Cooking tayo. Yes. This is chicken thigh. Chicken thigh. Marinate na ito. Marinate it for one night or overnight. Ladies na marinate ko to. Doon sa marinate niya, bago ko halo sa marinate ay share ko sa inyo paano. Ito sa akin lang to. Luto ng shawarma. Dalawang lemon. Tapos 6 na garlic. 6 garlic cloves. Mashed it. Or minced it. Garlic. And then 1 teaspoon salt. Isang kutsaritang asin. And then 2 teaspoon black pepper powder. And 2 teaspoon cumin powder. 2 teaspoon kutsarita, 2 kutsarita. And then 2 teaspoon paprika powder. 2 teaspoon paprika. And then a half teaspoon of turmeric. Turmeric powder. Kalahating kutsarita na turmeric powder. And then turmeric powder, cinnamon. Cinnamon ay mga isang kutsarita lang. Cinnamon powder. 1 teaspoon or half teaspoon. Depende sa gusto nyo. And magdurog kayo ng red pepper. Crush the red pepper 1 crush red pepper. Chili ba? Yung ako linagay ko kasi wala ako yung buo na red pepper. I put the red pepper flakes. I use pepper flakes. Just half teaspoon. Pepper flakes,
pounds of chicken. 2 pounds of chicken thighs. Chicken thighs. First, mix together the marinade sauce, the lemon, olive oil, 1/2 cup olive oil, ulitin ko 1/2 cup olive oil, 2 is lemon juice, 2 lemon juice, 6 cloves of garlic. Mash it or tapos salt 1 teaspoon, black pepper 2 teaspoon, cumin 2 teaspoon, paprika 2 teaspoon, turmeric 1/2 teaspoon, cinnamon just 1/2 teaspoon cinnamon, and pepper flakes, just little bit of pepper flakes, and then tunawin na sila sa lemon at saka ipaghalo na lahat sa bowl like this, sauce dito or marinate sauce, and na tunaw na lahat yung spices niya dito, spicy niya. Lagay na yung chicken, put the chicken to the marinate sauce. Okay, put the chicken to the marinade sauce and marinate it for halo-haloin na siya. Ganon. Mix and marinate for 2 hours or overnight. Tapos, bago mo iluto, maghiwa, 1 onion, big onion, cut, like this, quarter na onion. Tapos, lagay dito sa marinate, naka-marinate na manok, halagay itong onion to the marinate chicken together, and haluin siya. Tapos, pag na-coat na ng sauce yung yung onion, yung sibuyas, pag nahalo na doon sa sauce yung sibuyas, pwede na ilagay na sa tray. Ganito. Lutuin na. Lagay sa tray. Roast chicken na. Roast na siya. Initin yung oven, heat oven, 425. Tapos, yung pagluto, cooking time is 30 to 40 minutes cooking time. Okay, put na to the oven. Oh my gosh. It's hot. Now, gagawa tayo ng salad para doon sa
sa shawarma chicken. Hiwa ko na ito, hiwain ko. Dali lang. Teka lang, ang basa. Basa-basa. Ito, tomato. Ay, bulok. Tomato and cucumber for shawarma chicken. Ito sa salad. Halo doon, lagay sa. Tapos, ang ginamit ko itong tortilla. Imbis na pita bread, tortilla wrapper. Pag naluto na yung manok, huwain na ng slice na yung manok. Slice the chicken. Small pieces. Kung gusto nyo crispy pa yung manok, pagkatapos nyo maghiwa, iprito-prito nyo sa kawali. Fried na pagkatapos na maghiwa. Fried na konting para maging crispy, still crispy. Fried it mga 5 minutes or tapos yun na. Pag ang sauce, gagawa ko mamaya ng sauce. Pwede white sauce, pwede red sauce, or pwede rin ano ito, pwede rin hot sauce. Yung red sauce, hot sauce yun. Pwede rin gumamit kayo ng yogurt, may lemon, lagyan, timplahan nyo. Pwede rin yung ano ba yun? Pwede rin yung tahina sauce. Pwede rin yun. Lagyan ng garlic, salt, garlic, tinikdik. Tapos, timplahan mo ng black pepper. Lagyan mo ng lemon. Yun, depende sa gusto niyo kung white sauce o pwede rin yogurt. Yan, niliwa ako ng salad. Ito, ilalagay ko dito kasi may takip. Ito yung salad para doon sa shawarma. Pag naluto na yun, ilalagay na dito yun sa gitna chicken, tapos itong ano, ililinya mo pati yung tomato sa loob ng sa gitna ng ano na to with pita bread. Tapos lagyan mo ng sauce ibabaw. Tiklop mo na, balutin mo na, shawarma na yan. Ganon. Tuloy tayo dito sa gulay. Ay, bulok. Bulok. Ito ang ginawa ko sa gulay. Uy, tandaan yung ilang minuto na yun. Launa na. Ayan, ganyan lang. I-slice ko yung cucumber na mahaba siya. Hindi naman liliit. Ginawa ko kasi para yan. Then tomato. Ang bulok-bulok na itong tomato eh. Tomato. This is for shawarma. How to cut this one?
I cut the tomato like this for the shawarma. Ibahin ko yung ano. Dagan ko pa yung cucumber. Sinsya na sa budkas ko dahil ako ay Bisayang dako. Ayan. Ayan. Then, takpan ko na. So nga pala kung yung ano pala, pagluto na yung manok, kinat nyo na siya. Tapos na lahat. Budburan nyo ng parsley sa ibabaw. Pinakataping. Parsley. Malinis yung kamay ko palagi yan. Naghuhugas. Dahil yun ang gawa ko, paghuhugas lang dito ng kamay. Cooking, hugas. Kain, hugas. Adoy. Ayan. Maliliit lang kasi gusto nung bata maliit lang hiwan ng kamatis. Daga ko pa. Hindi na ako naghiwa ng onion. Kasi yung onion nandoon na sa nalo na doon sa manok. Naka-roast na yung manok ay yung onion with the chicken. 1 onion only. Cut to quarter. Tapos yan na siya. Pasensya na kayo mga kababayan ko. Sasalita ako ng hindi sa ating salita kasi baka mayroon manood na hindi taga sa atin para makaintindi naman kahit konti. Paano yung lola nyo hindi konti lang ang alam ng English. Yaroy. Magdudugo yung ilong natin. Yun na. Gawa uli ako ng salad sa lalaki. Beetroot ito pinaghalo. Salad ulit tayo. Alam nyo ba na halos hindi na ako makatulog kagabi. Dahil saka aayos ko sa aking paano na ba yun? Kalimutan ko na Ay, siyala. Giling-giling siya. Okay. Ito na naman tayo. Salad. Ganito. Salad ng lalaki. Ibang style naman.
Iba naman halo ngayon. Kasi beetroot na isang piraso lang. Beetroot na naman tayo. Isang piraso beetroot. Tapos, naluan ko nitong cucumber. Dalawa ito. Kukuha pa ako ng isa. Cubes na maliliit. Yan. Cubes na maliliit. Small cubes. Cut the cucumber. And ganun pa rin. Salad. Tapos, ito rin. Cut ko siya. Ay, madadali tayo pag maggiling-giling siya. Ito. Carrots. Halo ko siya doon sa salad. Sa beetroot. Parang ano, liitan ko lang. Kasi matigas siya. Carrots and cucumber and tomato and beetroot, arugula, yung dahon pa rin na green. Halo ko, ilagay ko sa ano, pang layer lang yun. Yung arugula. Sa ilalim ng salad. Kakainin na yun sa huli. Yan. And then, tomato. Alisin ko itong bulok. Tomato. Instead of 1 tomato, naging half na lang. Kasi, paano naging half? Bulok! Liitan ko lang. Liitan. Small cubes. Parang halos gisa na siya. Kasi yung beetroot, gano'n yung hiwa, maliliit din. Same beetroot, tomato, and carrots, small cubes. Yan. Yan. And then, itong beetroot. Onion pa. I put just half of onion. Half of medium onion, half. Before, you added the 2 white wings that they go right. Before. Small din. Cubes. Slice small. Yan. Tapos, itong beetroot. 1. Makulay itong
kamay ko mamaya. Balat ng beetroot. Then there will be Yun. maybe 5 meters Yun. coming, getting into That. that meter. This is the That. to go all the way Peel around. the beetroot. Like that. Mga lasa rin to. Ay po, bakit na ang hangan yung mata ko? Sibuyas. Okay. Yeah, same thing. Yeah, at least when you go straight into my Cut ko dito. Kasi pag dito dikit yung kulay, makulay na yung kamay ko, hindi ako mag-gloves. Paano? Ang gloves, bus na. Wala ng gloves. Finish na. Small cut or cubes. Mahaba na yung video ko ah. Hirap mag ano? Yan. Ito na siya. Maya templahan ko, gagawa ako ng dressing na lemon, garlic, olive oil, salt, at black pepper powder. The dressing. Salt, lemon, olive oil, garlic, black pepper powder. Okay guys, hanggang dito na lang. Sunod na video ulit guys. Thank you for watching. Bye.